Kain tayo ng vegan bagnet. Lupa-luwis kami. Halang-halang na. Hindi ko siya rin. Vegetable. Cranberry. Ito sa doon sa acai juice. Acai berry. Cranberry na. Hi guys, that's cranberry and Bagnet. Bagnet is a vegan Bagnet. Wala siyang pork. It's made of tapioca, diba? Amazing. Parang ito sa pork, guys. Let's try it. It's Bakit na nagbabaan mo ng boses mo? Oh my God! Alam ko, ay, makadaan ka? Makadaan ka? Sure. Ako, sanay talaga sa diba? Camera lang makakapag-tahimik sa'yo. Lamig na chicharon. Naliloko ko sa'yo. And he will not... Oh, hindi sila alam mo anong wings na... Buffalo pero cauliflower. All of these are vegan. May vegetables din sila. Cauliflower, bagnet, pero this is actually vegetable. Para siyang chicharong bulaklak. But these are mushrooms. Nilalanasan ako na Alam ko din dati, sabi niya, ako may ligaw mas mag-asayan. Ito lang naman siyang hindi ko alam ko niya, uy, gusto na kung gusto ko, taon anak. Ganun naman ko niya. Diba na may galing sa mga meeting mo? Reason ko na ako makaya. Diba? Mas kayo kinain na. Hindi na ako. Sinabi niyo, alam mo ba, di ba yung truffle mushroom ang mahal-mahal? Yun talaga galing sa akin. Sige na, sa sunod ba? Ayan, ito ang edible straw. Nakakain to na straw, guys. Pwede siyang kainin. Muna siya makaon, no? Edible. Oh. Ano hard na? Mukha nga yan. Nakakain ito. Perfect ang bagnet. Pwede na tayo kumain ng marami. Para siyang chicken, cauliflower yan. Yes, amazing guys. It tastes like chicken. Yung akala mo parang chicken na boneless. Ito po. Ito naiwan. Ito natira po. Ito natira po. Para po sa inyo po. Vegan. Kalawin ng burger. Vegan burger. Vegan burger. Ito sa made of bagnet at saka para siyang chicharong bulaklak. This is made of mushroom. Itong bagnet is tapioca. Mushroom tapioca. Para siyang chicharong bulaklak. Tsaka Ay, ito sa pala. Gawa sa... Dito na lang. Yung almond. Ito pa yung almond. Yung slow pa namin kay everybody. Kainin ba? Kainin mo muna bago mo.
So yung caramel. Amazing! Almond. Edible ang straw. Kinain ng straw mo. Made of tapioca. Guys, tingnan dito. Chef. Chef. Kami halutan. Ilang ka? Five. Dapat ang 5 yung perfect ha. Hindi na siya perfect eh. Half naman. Kaya 6 months na. Hindi ka lang papunta ka. Mandawi na daw sa te. Walang share ko. Ang share ko sa Kasi kanya. pati ako mga Walang pantila ka. ang pati importante tingin mo na tulong. Basta makas na. Hindi talaga lang maka-burger talaga. Kanya mata. Hindi ko lang. Lahat ko ay makawings ako. Ay, nag-slouch mo. Ito siya. Ito yung aming nurse na chef. Baker. Ano ba? Nag-bake ka. Oo, ang dami na. Basta, nag-deliver siya. After, nag-deliver siya si Vanas, no? Ano ba yung, ano sa'yo? Yung mga sa Bldg. I-organize mo muna. Ano siya, experiment. Mag-experiment ka, kaya mong ibigay. Ito yung ano, naka-franchise mo. So, ito naman yung isang chef natin na yung ano naman sa kanya, yung paella, social media. Hindi ka na-issue mo din. Ano kung magagawang vegan ng aking Wala, wala kami natin na sa tol. Ayan yung bread niya from. Ha? Ayan, may space na tayo dito, tol. Hi! May kamusta si tol? May flag ceremony ko sa sila. Friday. Flag ceremony talaga. Soup na ka. Grabe ka mag-flag